Guys, welcome back into my YouTube channel. So for today's vlog guys, yung gagawin nga natin ngayon ay how to make squishy toys. So sorry guys, ay matagal ako hindi nakapag-vlog. So yep, so yung gagawin nga natin ay how to make squishy toy. So wag nito patagang video to. Let's start. And guys, so ipapakita ko na sa inyo kung ano yung ingredients natin. So kailangan natin ng paper, scissor, tape, and pencil, and parang pang squishy guys. So alam niyo na yan. So and color. So wag niyo patayin video na to guys. Let's get started. So first guys, ay kailangan natin mag-drawing. So kayo nang bahala kung ano yung i-drawing nyo guys. So sa akin ay watermelon na lang. So let's start. Hindi ko napakita sa inyo guys. So na-tape ko na siya. So ayan. So ayan guys, cut na natin. Ayan guys, nagdo-drawing na ako guys. Ayan guys, so kukolorin ko na siya. So iti-tape ko na siya guys. So ayan guys, so mag-ano na tayo ng tape guys dito. Sa mga gilid-gilid guys. So guys, pwede na natin siyang lagyan ng ganito. So, well done. So, igaganyan natin siya. O, diba? So, sobrang smooth niya guys. And, I love it. Ayan. Guys, dito na nagtatapos ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo. So, don't forget to subscribe and click the bell button for more videos. So, bye guys! I hope you like this video. Bye-bye!